Okay guys, welcome to the channel. So, ito na sa wakas, dumating na. Nakabili na rin tayo ng ano natin, ng V8 and V8 with condenser mic. So, nabili ko ito sa Lazada. So, ito yung ano, ang amount niya is 662.59. Dapat yan nasa 680 plus dahil meron akong points at saka parang voucher. So, nagkaroon ng discount. Okay guys, so i-unbox natin. So, ito yung aking trusted na mic. Nabili ko sa Divisoria. 100 plus. So, ang hirap pala nito. Pasensya na kayo sa office ko. So, medyo marami. Parang gabi. Okay. Slice natin. Wala pa tayong stand na ano, na maayos. Ayan. So, iwain na natin yung dyan. Sana wala tayong masira. Hindi ganang matalim yung ating nice. Okay. Ano mas kabila. Hirap palang naghahawak ng camera ng isang mag-unbox ng isang kamay. Okay, tuhod. Lagyan tuhod. Alright, saan pa ba? Okay. Okay, ito. Ayan. Ito. Okay, pwede siguro yan. Okay, baka naman natin. Excited ako dito guys kasi gagamitin ko to sa aking session slide. So, gusto kong maging streamer. So, medyo yung mic na ginagamit ko hindi ganang ano, ito lang yung ginagamit natin. Ito lang yung ginagamit ko, nabili ko sa Miniso. Medyo hindi siya umuubra. Kita yung chan ko. Yung abs. Okay. Here we go. So, wala na yung bubble wrap. Okay guys. Now, buksan na natin yung box. Wow! Okay. Ang pinili ko kulay white. Okay guys, white. So, baba natin dito sa box ko. Okay. So, white ang pinili natin para medyo sophisticated. White yung mic. So, ito yung parang sprayer niya. Okay. And then, yung cord para sa mic. Yung holder ng mic. Okay. Yung sponge niya. Hindi ko magsipid laway. Yung ating condenser mic. Natin. Wala siya. Mostly nakalagay dito BNB. Okay. At yung ating V8. Okay. Sana nag-work. Ayun yung mga ports. Okay. Meron tayong tatlong puting cables. So, ito ay
audio jack, parang 3.5 mm audio jack. Ito. Micro USB. Ito naman ay, I think this is para sa charging. So, micro USB to Type A na USB. And another USB to audio jack na 3.5. Okay? What's in the box still? Yung kanyang clamp. At yung pinaka-stand niya. Or, yeah, stand. Okay? Para siyang stand ng, ano natin, ng lights. Okay, so meron siyang dito manual. So ito yung specification niya is unidirectional. Ito yung specifications ng mic, condenser mic. Ayan, 35 decibels. Impedance niya is 1500 ohms. Load impedance is 1000 ohms. Anyway, hindi ako ganong well-versed sa masyadong sound. So, ayan. Okay. So, basa nyo na lang yung manual. Ito yung pagsiset up ng V8. So, in fairness, English yung kanyang manual. So, that's very good. Okay, so ilagay natin itong ito, wala siyang warranty. Anyway, ayan. Okay. So guys, yan lang po yung unboxing. And I will post yung atin namang setup. Okay, para makita natin kung paano ito i-set up. Pero iisa-isahin natin yung i-set up natin. Yung maganda ba ito? So, let's see. So, ito yung pinaka-stand niya. Medyo okay naman. Mic natin, okay naman. Yung V8, okay, yun yung mga connections. Okay, okay, wire, nice. Clamp. Okay, okay naman. Kompleto naman siya. Okay. So, thank you guys. And see you again sa ating pagsiset up nito. Okay? Bye.